Hello mga ate. Ay, bongga. Ay, po. Ay. Ha? Bilang galing, ang galing ka. Nabay halong ate, halong. Hindi ka mamaguran. Ay, damo, gani. Ang damo, gani, hindi na makabalo. Hindi na ako. Teka, nag-video na lang, hindi na nabakal. Welcome. Ay, salamat sa makina. Yan, sa tunga, oh. Sa tunga, natin sabitin, oh. Sabitin, oh. Okay, fail. Accomplish. Good job. Good job kanila. Thanks sa buo. Super, thank you, sir. Oh my God, grabe naman, nakaka-touch naman si sir. Sir, namit ka namin. Kapita, wala nagkakabalo. Good night, naman. Diyan lang ako naman bata. Malibasaan sila na ano. Sa amin ni Kada. Sakay na ka! Kapit na mo yan. Kapit na si Kaya? Oo. Hindi na to. Ano to ba? Ay, chicken. Ayaw ko to. Sige na.
Saan? May bunga na? Ha? Ha? Ikaw na naman? Ano mo na? Ha? Ano ka? Tama. Dali po na magiging anak ko po siya, sister. Yan, tanong niya. Oh, dali. Okay na po, sister. Damo ka, ano mo? Oh, very good. Tanong po, sister. Oh, di magaling ka na. Opo, sama po. Sisan ko po yan. Saging, saging. Oh, sister, oh, naipatay na kalamansi, oh. Oh, may kalamansi pa. Oh, ano pa tanin mo dyan? Oh, ay, pwede na yun. Mata, aman ako, mata. Diya, oh. Oh, naku. Ha? Totoo lang, eh. Ito, ako. Ito, here. Oh, diba? Ma-harvest sila. Ah, ano yung bubon? Ay. Ha? May ano pa din siya, fish pan. Sipag din na. Oo, ito, ha? Ha? Nagiging sisiw? Wow! Wow! Diyan ako? Ay, wow! Sister, masarap po yan, sister. Ano yan? Ano pinamigay? Sabihin mo lang, sister. Ay, pinamigay ko. Mga ilang araw. Good luck. Oo, dali na, sakay natin. Balik ko, may klase pa mo. Sige, harvest dyan. Kuna na kami. Ay, ang bato, bagin. Nami ang garden. Ginatapos ka na? Sister, ang po, sister, di ba no? Kasi nga po, sister, siya kailangan ng tumulong. Hi, Kevin. Kevin din? Hindi na kuya. Kuya, punta. Ate Tess, ako muna si Ate Rose, isaman. Ano ba nami? O diba? Kaya ta, ang hinablos mo. Malay mo pag nakatapos, di ka maging okay ang kamu, diba? Hindi ka mahal. Di ba sa tubig, si Kevin? Kita na nag-eskwela na bigado sa iso. Tama ka na pa niya. Ang balik ko at pangabukan sila. Nakabawi pa siya, lalo na pag mga exam, weeks, para orientation namin siya. Pero yung target kasi talaga is play school talaga siya. Ayun, nandun na nakakita niya. Hindi kami tinitira ang spot natin. Marami na ako. Ano na, ganda kasi. Siguro mo pa isang. Kasi mahal. Wala sa part na. Ano ka to din? Gusto din. Yan na, ang water, Ate Jack. Ha? Oo. Sumabot na yan? Hello, te. Ate Jack. Ay, nagpapa kay ate. Mas nagpapagid. Finish na. Mag-hobby. Ay! Dito pa lang. May mga mga bahay dito. Parang ubos. Ngayon lang din po kami nakarating dito. Ako pala. Yun lang, nakapasok dito. Meron pa palang mga galis. Hindi pa po si sir na-text. Baka ito na pupunta natin. Patay na kahoy. Anong sa'yo po?
kani? Pula, tapos gray. Puno. Hindi kita natin kami. Thank you. Kakasya ba? Parang hindi man. Ay. Ha? Hoy. Hindi na ba tayo nakahoy? Ay, ba din kong bata? Ngayong hapon. Awa. 1, 2, smile. Welcome. Welcome to my vlog. Ay, tayo. Tara ate at magkakape tayo. Ay, si sister, kumakain na tinapay si sister Winnie. Uy, magiging pari ka. Sinarda ka ng madali, magiging pari ka, baka ka, manda ka. Ayun, sister. Apartment mo na. Pero yung mga katos na ano, ventilator, kasi may hawak pa. Grabe, sa critical kitchen na. Dito sila Father Arvin. Ay, hindi naman lagi Father Arvin. Orange.
Stop the rain. Stop, stop, stop. Naghulog pag ituran. Dito na kayo sa censorship. So, nakita niyo yung mga numbers. Pag 1 to 50. So, 50 items yung exam. Para makasama at least ipasok yung kalahati. Okay? Kung nakita kayo sa yung 25 points, dahil sa naman. And, meron din mga circle. So, ang pumasok mo sa question number 1, for example, like A, then, i-shape mo yung complete circle ng A. Understand? So, shape. Now, pag sabi mo, mali circle, kung nakita namin, ang gagawin, i-X mo yung A, cross out mo yung circle ng A, and then shape mo naman yung bagong sagot. At least, isang beses sa makakabalik. Okay, huwag naman yung 4 beses sa makakabalik na. So, wala ka na sagot. O, ABCD lang po. So, you should have one answer. Huwag siya wala ko, wala pangit na. So, you have to shape bakit. Kasi sabi namin ito pang check, ay yung zip rate, yung cellphone natin namin, nakapag namin, and then bigyan na sa aming program, yung zip rate, yung score. Kaya pag hindi na shape ng ayos, makakabalik yung pagpasa ng cellphone. Parang Mga kapunan sa salting. At least sa bahay nyo, ang kanina di ba yung ulan, ang direction ay sa harap nyo, ang bagsak, no? Pag na-change ba? Kasi binuksan yung bintana ng room namin. Baka kasi pumasok yung tubig. Tara, sunod na ka mga bata. Good morning, good morning. Ang dali pong Cebu. Tapos yung sila ating panadating nag-aaral sa graduate school. ko. Nandito kami balik pagkila sa inyo tungkol sa aming school. So, papakilala ko sa inyong video. Pero pag dalawa, ito yung Nami ito. Nako sa board. Kami, super namin kung para sa tayo lang pero okay, starting ko man lang sa may mayaman. Hirap. Kasi walang bagan. Price mo siya, maganda pa, maganda sa iyo. Galing yung bigay. Yung malawak yun, malawak yung sa school nyo. Pagkatapos, makakita yung tutunan. No, private school, pero free lang. No, dahil yung Sister Mary, ayan. Nag-ayos ang gagawin dito. So, sino isang pupunta kayo saan yung venue, saan yung kaisang ng mga madre. Ha? Hindi ko ito sana ninyo ang narinig sa akin. Meron kayo sa to? Pag nakaisip ko, kaya nagkaroon kayo ng oras ng kita, research yung Sister sa Mary School. Nalabas ko pictures na ito sa internet ng video. Dali, tanong na. Tanong. Sige, saan kayo? Ano yan? May lalo? Oo, natawanan. Sige na. Sige na, dali. O, dali magbibigay nung kay translate. Doon kami tira, doon kayo tira, grade 7 hanggang grade 12. Tapos magpapakasyon kayo dito sa iyo. Hindi ko kayo mag-exams. Tapos sabay dito, tayo papatuloy ang pag-aaral. Nabasa? Ano nangyari pagkasa? Sige, so ayun, kaya nagpapag-exam kami. Pagkasa, syempre, doon na sa aming mag-aaral, ang lagi namin. Doon sa Cebu. Sino grade 6 dito? Gusto nyo mag-exam ngayon? Ha? Hindi? O, pagkakasa sa exam yun, halimbawa, mag-exam kayo. Hindi kami nang grade 7 sa Cebu. No? Ang gusto
Good luck, good luck. Church? Opo. Ito lang. Pero wala si Father. Sabi lang, meron, yes sister, dalawa po may dalawang abila, isa po sa inyo sa akin. So, sister, kung, sister, mag-isip dito, sa isa. Bye! Bye! Please.